Hi Ma'am Corselda Channel, shoutout. Alan Ahunanter Vlog, shoutout. Kumusta? Wala ko rin nakapag-live. Kumusta benta ngayon? Tuman. Machumal ang bentahan. Opo. Sobrang init. Anong alak? Aninda ko sayote. Sayoting walang kamatayan. Malagay mong iba din sa harap. Three viewers at 2 thumbs up para. Minsan nga makapag-live si Waray. Bisi-bisihan tayo sa manihan. At Honey Buting Ting Channel, nag-love shoutout po. Kumusta? May jacket ka na. Gandang tanghali ho. So, sobrang init lang. 4 viewers at 2 thumbs up. Shoutout sa inyo guys. Salamat sa pagkaway-kaway dyan. Oh, Owen sa Santos. Kahapon di ka nag-live. Hindi. 5 araw ako din nag-live. Kumusta Owen Santos? Kumusta ang ano natin ngayon? Yung mga sunog-sunog dyan. Baka may alam ko dyan. Sama mayroon yun. Ayan na. Thumbs up dan host. Thank you. At Honey itong voting thing. Oh my God. Uy! 12 viewers at 6 thumbs up. Shoutout po. Ang dami natin yan. Marami sila ngayon ha. Na-miss nila ata siguro ako. Ano yung balis po? Yung may nga 25. Yung itong Ilaban 21. 22 yung batay niya. That's all, thank you. Tanong ka lang pala. Magtinda ka kaya ng ice cream? Marami dito. Marami naglalaki. Wala mo kami rep. Wala kami rep para mo. Uy, 13 viewers in the house. Shout out. Sabi ko, singkamas paninda ko. Yun o, singkamas na yun. Kita mo yung singkamas ko? Ayun o. Yung sa batato na yun. Singkamas paninda ko tsaka sayo. Busy ako sa pag-games kong manihan. Kaya madalang na lang ako gano'n mag-ano. Nisipag na naman ako mag-live eh. Kaya kapalit karamba. Ang Corselda, salamat sa pagkaway ko. Tapos nag-live na ba, nag-end na ba si Ma'am Sangkay Macho? Meron fire alert Marikina pero fire under control na siya. Okay. Meron tayo dito si Owen Santos. Mga alam niya lahat kung saan may sunog.
Tawag dito. Sobrang init. Sakit sa ulo. Sakit sa dibdib ang init. Oy, 11 viewers at 7 thumbs up. Oh, na-miss nila ako, guys. Na-miss nila ako. Wala pa si B-Boy. Where's B-Boy? Ma'am Castalda, sabihan mo nga si B-Boy. Hinahanap ko siya. B-Boy. Where are you, B-Boy? B-Boy? B-Boy ko. Pakita ka ng B-Boy ko. Meron din sunog sa Andakan pero sa line na po. Ay, Pasaway channel, shoutout. Salamat sa kaway-kaway dyan. Ayan guys, para tayo nasa bahay. Patong tayo pa. Salamat sa kaway-kaway, Pasaway channel. Mag-love shoutout sa iyo. Super init guys. 14 viewers. Aba, ang dami natin dyan 14 viewers natin dyan. Ang dami-dami no. Ayan, bibinta yung ano ko. Kanina ko. Bibinta ni Marlos. Ayan. Nice, nasinga pa ang puto. Ay, Norms TV, shout out. Hello, kumusta? Yung moderator, wala daw kuryente kahapon. Kila B-Boy TV. Ay, nanood ka ba? Nagpag-live siya kahapon eh. Nag-live siya route host at sa lahat. Thank you po, Ma'am Norms. I give you moderator. Wait, I wait for you. Moderator. Ito na ako sa aking munting channel. Ate Norms, taga saan ka? Sa Win Santos. Laki lang pala ng bahay ni Ma'am Norms. Ano Ma'am Norms? Pin po kita, laki pala ng bahay niyo. My goodness. Laki ng bahay ni Ma'am Norms. Hi boss. Boss Joey, kumusta tol? Namiss ko. Namiss ko mag-live. Ito lang si Ma'am Norms guys. Mami Mel vlog shoutout. Hi Mami Mel. Taga saan po kayo? Pin po kita Ma'am Norms. Ang laki pala ng bahay ni Ma'am Norms. 45,000 ba yun? Oh, 48,000 ang subscriber ni Ma'am Norms. Oh my goodness. Ang laki. Thank you Ma'am Norm, salamat sa pagpasyal. Tubratol, Boss Joey, grabe init yan. Sobrang init yan dito nga to. Sobrang init. 9 viewers, 12 viewers shoutout at 9 thumbs up shoutout sa inyo guys. Guys, sa inyo Ma'am Norms TV, naka-pin po din natin pasyalan yan. Ang laki ng bahay. Uy, 21 viewers! Aba, ang dami ba? Aba, ang dami naman. 21 viewers. Na-miss tayo, guys. So, init ng upper and lower back. Nabibilad kami sa init. 13 viewers siya guys. Guys, pa-thumbs up lang guys ha, sa live natin. So, 18 viewers in the house. Shout out. Shout out.
May bibigyan siya yung Ma'am Norms TV na ano, banana. Second channel ko. Dikit ko po sa inyo. +1 po ako, Ma'am Norms. Tayote. Tayote nyo, tayote. Kaya binabasa ko na lang ang tubig. Ganun ba yun? 12 viewers at 11 thumbs up shoutout. Boss Joy, taga saan ka? Sabila, ito si Joey. Owen. Si Boss Joey. Ay, Sagata Mix Vlog. Mega love shoutout. Sangkay. Kumusta Sangkay? Kumusta ang work natin? Maulan ba dyan? Mainit. Sa probinsya. Uy, 15 na ba? Dami man. Guys, namiss yata tayo ng mga ano natin eh. Tamsak, wasak, Sangkay. Thank you Sangkay, Sagata. Namiss tayo yata is ng mga ano natin, viewers. Mga kaibigan natin sa White World. Nag-message ako sa FB mo kung pwede kita i-chat sa messenger. Pwede naman. Wala naman problema yun. Ano bang ano mo tanong? Owen. Maganda pero sunog. Ay. Pumasok ka ba sa gato? Nakalili ka naman pumasok. Absent ka na naman. Masususpindi ka na ng ano mo. Kumusta Sangkay? Okay naman. Ito. Busy-busy yan sa Reels. Guys, pag hindi ko pa yung naka-ano dito sa aking Reels. Ito, pangalan ko. Gusto nyo po siya. Pasyalan ang aking Reels, guys. Pasyalan nyo naman. Yan guys, oh. Reels natin. Dito, busy-busy yan. Guys, pangalan ko rin dyan, Mark Yoray TV. Kung gusto nyo pumunta guys sa aking Reels, pasyalan nyo na guys. Uy, ikaw ba maganda? Di namin nakikita man. ito yung Reels ko guys. Dito ako nagbibisi-bisihan. Ilang araw ako din nag-live. Pumasok ako ngayon sa work Sangkay. Sa gato baka hindi ka pa nakapalo dito sa akin. Follow mo ko dito sa Reels ko. Yeah. Mark Joray TV din. Ma'am Norm, sila po. Salamat sa kamay kaway. Di ba friend na tayo sa FB? Oo, Facebook. Nakapalo ka na yata eh. Ito ay yung ano ko kahapon. Parang nanalo sa lutuan. 120 lang panalo nun. Ito yung nakuha na ano, pahan. Tuwan-tuwa. Taga-Tacloban yan sa ano. Ay, Boss Joey. Boss Jay, sarap. Ang lakas ng ano mo, ano, tol, Joey. Ang lakas ng live mo. Oh, 24,000 po. 20, ano ka na? Bilis to. Grabe. Ang lalaki ng views mo. Tol Joey. Oh, may 42, may 110. 107, 152,000, 175, 76, 181.
Grabe naman si Boss Jay. Ang lakas ng channel. Lakas ng channel mo ah. Sabi ko, engine namin yung nasa short mo. Oh, okay. Itong Mark Liwaray TV Mix Vlog guys, pa support naman. Second channel ko to. For viewers, shout out. Seven viewers, shout out. Bro, andyan? Ilan ba? May 5 viewers, shout out at 12 thumbs up. Seven viewers, shout out.
sobrang init na. Minsan lang ako nakakapag-live sa StreamYard. Ganun. Mag-live ka para makapag-selfie lang. Dali kayo dyan. Wala rin sa timanin na nag-aalit. Ay, shoutout 16 viewers natin. Bay Acoustic, shoutout. Basta, okay naman. Ngayon lang ako nakapag-live. Ay, salamat sa 16 viewers at 14 thumbs up. Ay, Mama Melody, shoutout. Bay Acoustic, shoutout. Sobrang init sa Pinas. One way. Oh my God. Acoustic cover taga saan? Ano yan? Canada yan, taga Canada. Yan yung nag-sponsor sa akin. May siksik. May siksik. Marvy.
Maribit, Miguel shoutout. Oo nga, may siksi. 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 Kumusta? Hindi pa natulog? Ang daling araw na ata dyan ah. Halap na maging halap ng lalo. Shoutout mo si Yes Volunteer. Nagpapa shoutout sila kay napadaan niya. Shoutout. Shoutout sa iyo. Siksika ng chamos. Nakita pala yun. Bumili yung palamig. Kumusta ka na, Mark Dog? Bihira ka na lang mag-live. Opo. Bisi-bisihan ako sa sa aking reels. Ay, B-Boy TV, Tudas, shoutout. Sangkay, kumusta Sangkay? Sinsya na kayo ha. Minsan lang tayo mag-live. Ma'am Gemma, may galap shoutout. Naatake na naman tayo ng katamaran sa pagla-live. Okay lang. Tapos na silang kay Max yung mag-live. B-Boy TV, may kuryente na kayo. Kaya, kuryente na ba kayo? Eight viewers at 14 thumbs up, shoutout. Ma'am Gemma, shoutout. Meron na. Nothing. Wala, nabiting kami kay Matthew. Bakit? Natulog na ba? Kahit saan rumirespond kami. Kahit sa Bulacan. Tama na eh. Tama yun. Kasi trabaho niyo yung Owen Santos. Owen, yaw, sabi niya. B-Boy TV. Mahal mo talaga ang trabaho mo. Kaya tama lang yun. Ganda usapan. Naputol kasi di na nakaraos si reputation. Baka pinag-inda siya ng asawa niya dito sa Utawa. Utawa. O, taga Utawa daw siya. Owen, sabi ni Acoustic. Makalali siya raw. Acoustic, ito mo dyan kay Melody. May trabaho ka sa ngayon? Pumasok ka ba? Dito kanina sa Sagato eh. Nagpa-shoutout. Ang dami na ating viewers. 16. Ang viewers lang pala dito. Marvic Banya, shoutout. Maron. Tingnan mo naman ang init guys. Tingnan mo mga kawaray ang init. Super init. Milani, bili ka na rin ng na ganun para walang ebidensya. Ay! Ano ba yun? Ano ba yun? Abay, acoustic ha? Melody Alvarez, shoutout. Gemma, hello. Melody, hello. Marvic, hello. B-Boy TV, shoutout. Tangkay. Pero mag-stop over muna kami in Lex Marilaw para respond kami ngayon sa Laridin, Bulacan. Ingat kayo, tol. Okay. Okay, kaya. Tira. Ingat kayo, Owen Santos. Tama lang yan para malayin mo ikaw yung maging head na dyan ng nyo. Barber Lentor. Thank you po sa pahar. Magparaos muna ako sa live. Naka-live ka rin ba? Involve warehouse siya. Pasok na lang kayo. Sige. Tingnan namin. Live ka ba?
Acoustic. 8 viewers. Shout out. Nag-live ka na kanina. Kaya naantok ka lang. Tulog na yan. Oo, naka-live na. Okay. Let me see. Hindi man. Tapos mo lang mag-live kanina eh. Mga di-share out. Ibang platform. Ibang platform. Anong pangalan? Anong pangalan yan? Hindi naman naka-live si Acoustic. Hindi nga. Sabi niya iba daw. Acoustic, dikit ito itong main ko sa'yo. Sabi ni Owen. Salamat Owen, salamat. Ano na tayo guys? Ang pinanadan dito si Ma'am Norms. Okay Owen, sabi ni Acoustic. Sandal ko? Pin natin ito. Basta Acoustic. Kaya Acoustic, dito ka na kay Mark Joe. Ikaw talaga, tulog ka na. Acoustic, kulang yan. Kulang lang yan. Sabi ni Ma'am Maribel. Team Tacloban, maraming salamat po ah. Kahit ilang araw ako din nag-live, andyan pa rin kayo. Hindi kayo nawawala. Lalo na kay Acoustic, thank you very much. Biboy, salamat sa iyo, Biboy. Saan kayo dumadaming followers mo doon sa ano? Ay, saan kayo Matthew? Shout out. Kumusta po? Kumusta ang ano? Live mo kanina? 9 viewers at 15 thumbs up. Shout out. Kumusta? Sabi ni Acoustic na bitin daw siya sa live mo. Palabas na nga eh. Ano ba yung lumalabas, Acoustic? Dami nag-aantay oh. 1 to 8 viewers. Nakakita ka na naman Acoustic na hindi namin nakikita ha. Iba na yan. Bahala ka. Macho, nabitin daw si Acoustic. Sabi niya na. Oo nga. Saan kay Macho? Nabitin daw si Acoustic. Lalabasan na nga daw siya kanina eh. Hi, hello, maybe Mar Channel TV. Musta na po idol from Cagayan de Oro City. Welcome sa live ko. Bulol-bulol naman ako. +1 po ako sa iyo. Mar Channel. +1 tayo sa iyo, Mar Channel. Kumusta? Nakahawak ang pang si Matthew habang nasa likod si Rino. Nakahawak yung po si Matthew habang nasa likod si Rino, nangangabayo. Kapal-loko talaga. Hindi ko kasi napanood, nag-live na kasi ako. Viewer, shout out. Hi guys. Matthew, bilisan mo. Mga bayo. Wow, ingat lagi po idol. Mar Channel TV, may dikit na ako sa inyo. Ayan mga yan, si Biboy TV, pwede mo, kung hindi ka pa nakadikit dyan, pwede mo siyang pasyalan. Invite yan. Solid yan, sumuporta sa ano. Mar Channel, kung hindi ka pa nakadikit kay Sangkay Biboy TV at kay Acoustic, pasyalan mo yan. Yan si Acoustic cover ay ano yan. Mabait yan, nag-sponsor yan minsan. Yan ang bumibili ng mga paninda ko, Mar Channel. Si Acoustic cover. Minsan nagpapalipad. Mabait yan, tao na. Dami na nang tinulungan yan, tao na yan. Wala akong StreamYard.
Christian Takada, shout out. Asa nga si Christian? Nandiyan ka ata sa ano ah. Kainan ah. Nasa Pilipinas pala si Acoustic Cover. Hindi, nasa ano yan? Canada. Sa Uwa nga. Ottawa ba yun? Ottawa. Cristiano Takada, shout out. Busy yung dalawang kamay ko, hindi makadutdut. Okay, sige po Ma'am Mad. Okay lang yun, Santa. Team Tacloban, thank you very much. Habang naglalag tayo, pay-pay tayo ng pay-pay, kaya mainit, guys. Wow, 11 viewers, shout out. Sorry, guys. Sobrang init dyan, luto na mais mo. Hindi ako nagmais ang kahit. Paninda ko ano, sayote at singkamas ang paninda ko. Yung singkamas, kunti na lang. Tira na lang. Hinawakan mo kasing banana ng dalawang kamay mo. Mami. Acoustic Cover, pag naging piloto ako, dadalhin kita sa Las Vegas. Ayos ah. Norms TV, salamat po. Salamat sa tambay. Thank you very much. 10 viewers, shout out. Ay, si ano, mayroon na tayong dream ano, piloto. Si piloto daw si ano, Owen Santos. Ayaw niya ng ano, Fireball Imper. Manawa na. Oo nga Mark, na-miss ka namin talaga yung mag-live. Pero dito kami ang Team Tacloban nag-iintay kung kailan kang mag-live. Kaya niya kakamahal namin yung Team Tacloban. Thank you Ma'am Marvick Ibanez. Salamat po. Alam ko naman po yung kahit naman hindi ako mag-live po, nagpapasyal-pasyal naman ako sa mga live niyo. Kaso hindi ako nagdudot-dot. Minsan, ano lang, kasi minsan busy kasi lalo ngayong ano, darating na mahal na araw, baka hindi talaga ako makapag-live niya. Baka yung tingin ko hindi ako mga-live mga ano, Martes, Merkulis, Huwebes, Friday. Yan, hindi ako makapag-live. Kasi masyad busy at tayo nun. Maraming customer yan. Yung Huwebes ka Friday mabili yan. Maraming tao. Gusto ko din maging fireball. Kaya lang, wala namang sahod. Ayun lang. Sangkay Matthew, thank you. Thank you Ma'am Marvick. Salamat sa support. Team viewers in the house, shout out. Idol Mark, tulungan mo ako magsulak ng karosa sa Bulacan. Layo ka naman. Hindi ka sa Novaliches. Ano makapunta dyan? Norms TV, hello po. Sabi ni ano, Sangkay B-Boy. Hi Ma'am Norms, salamat sa pagkakaway-kaway. Malaking, ano? Gusto ko mag-fire out ng tauhan ko. Sumisildo, tamad naman. Ayun lang, kasi ka naman yung trabaho yan ako. Baka gusto mong pasok ako dyan. Dito na lang ako. Gusto ka na ba mong trabaho mayroon dyan? Para pag may bumibili sa akin. Kahit taga ano lang, taga walis. Oh.
Acoustic sa Believers, tawa ng tawa. Thank you very much sa 16 viewers at 17 thumbs up, guys. Boy, si Mami nandun kay Grace. Oo, nagano lang yun. Pasyal-pasyal lang. Kailangan lang naman talaga pasyal-pasyal. Doon nga ako kanina kay Grace eh. Kaya pagpag kami lang sa Sa bahay niyo, Mark, doon ka magbalik. Lagi nagwawala siya asawa ko doon. Gusto ko yung may sahod na pagwawalis. Acoustic cover sa amin ka naman ilang magtrabaho. Owen Santos, aba. Owen Santos. Mayaman yan si Acoustic. Hindi mo ba napapanood yung live niyan? Good time yan. Bigay mo mga Acoustic ang platform na sinasabi mo. Tingnan namin ang Tacloban. Nag-joke lang yan siguro si Acoustic. Nandito din ako. Thank you, Mami. Isang guy. May tugtog guys eh. May tao dyan. Copyright tayo. 15 viewers. Share out. Share out sa 14 viewers. Sumakay lang ako ng point to point bus papuntang Recto. Ingat. Margit may bayad na subscription. $200. So, laki naman yun. Magkano yun? 10,000 ah. Ang laki. Hindi natin afford yan. Ganyan malaking bayarin. $200, 10,000 yun sa Pilipinas. Mahigit pa. Yeah, man! Bigat yung mga viewers ko. Ayos! 18 viewers ba? Ang dami naman. May tugtog kasi guys. Pasensya na kayo ng tumulong. Shout out. 9 viewers. Shout out. Idol Mark, baka may libing dyan. Ewan ko nga eh. Lagi tumitugtog dito. Kala mo libingan. Lagi may tugtog eh. Ang halin tapat nagpapatugtog alauna. Sa probinsya, mga ganyan, wala nagpapatugtog alauna. Kwento lang, yung mga kwento-kwento. Ganun lang. Wag na lang acoustic, sa'yo na lang yan. Wala yata silang night boot sa live.
Wala sa, ano, di naman ako nag-ano, StreamYard. 8 viewers at 17 thumbs up, shoutout. May tugtog guys eh, pasensya na kayo. Mute muna tayo. Ha? Marvig sa kanila na lang. Sa kanila. Acoustic cover, shoutout. Salamat sa acoustic sa pagtambayan. Team viewers ay daw, shoutout. Iba tayong team. Team ano tayo? Team Canada. Dito sa tapat ng fire base namin may patay sa tapat. Yun lang. Margyo, kain tayo. Sige po, Ma'am Mara Big One. Salamat po. Kain lang tayo. 11 viewers at 17 thumbs up. Shoutout guys. Salamat sa supporter ng Team Tacloban. Thank you very much. Tugtog lang guys. Acoustic, thank you acoustic ha. Isang oras lang ako kasi di tayo makapagdaldalan niya kasi may tugtog. Mag-StreamYard habang natutulog ako. Tama yan. Para ano. Ano ba main channel ba to? Owen? O mayroon ka pa ibang channel? Ano ba yung channel? ABCBN, ABGMA, o TV5. 11 viewers at 17 thumbs up, shoutout. Amin mo pala to. Ay, thank you guys sa 8 viewers na nagtatambay dyan. Thank you very much. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality pride detergent. Bet88, sign up now at bet88.ph and get up to 8,888 in margin bonuses with instant payout in just 5 seconds. Bet88, even to at the And X3, dito ako, dito champion detergent para less sa labada, more time sa pamilya, by Jessic for Kids. Sa lagnat ng bata, mati, by Jessic for Kids. Ready for it. Lakas na kaya ang mission mo and Gama ang alagang bigati ni Mami. Yan ang tapat tiki-tiki. Sino ang pinag-uusapan niyo dyan? Kailangan ka bang i-memorize yan?
10 viewers at 17 thumbs up. Shoutout. Salamat sa inyo guys.
shout out. Kaya never na ako nahirapan magkainom ng gamot sa kanya. Kaya lang mga alam mo naman yung di ba? Yung mga gamot sa kanya. Di ba? Basta ako sa nagtataan ako. Pinagkakaroon ako lang. Ano ang gawin nila yan? Para sa most each day of biochar, your symptoms persist and such a Focus ka na, may high cholesterol na diabetes na kulang sa B-vitamins. Ayaw nito, Valula, with not just 3, but 5 B vitamins. Isang oras lang ako. Out na ako. Magkano na ako? 57 minutes. 1 hour lang ako. 1 hour. Wala ko na 26 na. Ano ang hapon mo nga eh. Alauna 18 pa lang. Advance yung ano mo. Isang oras lang ako guys. Out na. Wait lang tayo kay YT Gold. Yun na ma'am. Pasok ka na lang sa akin sa LS ko dito sa YT. Sige, kailan ka mag-live? Ngayon? Nag-out na ako. Thank you guys. Thank you guys. Salamat sa pumasok sa ating live. Acoustic, may ganun siya. Guys, Acoustic, salamat. Intakloban, thank you. D-Boy, Sangkay Matthew, ng Griselda, Owen. Salamat sa inyo guys. Okay na. Out din na tayo. Out na ako. 6 viewers, shout out. Out na ako guys, out na. Siang Paulo. Shoutout po, hello po. Salamat sa tusok. Thank you, Siang Paulo. Siang Paulo, thank you very much. Out na po ako. Bye na. Thank you. Salamat sa inyo guys. 1 hour lang tayo. Update lang tayo kay White. Thank you guys. Out na out.